Bawat buhay ilang, may iba't ibang tunog na kayang gawin. Ang ilan, sa pagsipol dinadaan para mabakuran ang teritoryo. O di kaya'y nagpapapansin sa liniligawan nito. Pero sa Catanduanes, may palaka raw na kayang sumipol na tila nangungusap sa kapwa palaka. Isang dekada na nang huli kong maidokumento ang palaka na kayang umanong tumugon sa pamamagitan ng pagsipol. Ang Luzon Horned Frog. Lumapit sa akin, oh. Ayan, oh. Oh my God, lumapit. Sa aking pagbabalik sa Catanduanes, mas maraming palaka na raw ang nabubuhay sa kabundukan. Sa pangunguna ng biologist at core member ng Catanduanes Biodiversity na si Feliciano, layon ng kanilang grupo na maidokumento at mapag-aralan ang iba't ibang buhay ilang sa isla. Kasama na rito ang mga palaka. Sa bungad pa lang, sinalubong na kami ng iba't ibang palaka. Isang palaka nagpapahinga sa batuhan. Cold-blooded animals ang mga palaka. Umaasa ito sa temperatura ng kanilang kapaligiran. Kaya kung gusto nito magpalamig, sa batuhan ito lumalapit. Mayroon ding piniling mamalagi sa sanga ng puno. Gaya na lang ng Java weeping frog na ito. Pero ang palakang ito na kung tawagin ay Dumerril's wrinkled ground frog, tila natakot sa aming pagdating. Kayang mag-adapt o gayahin ng mga palaka ang kulay ng kanilang kapaligiran. Samantala, hindi naman maabala ang dalawang Woodward's frog. Nabutan ko itong nagpaparami ng kanilang lahi. Maya-maya pa, isang marbled crested lizard o hunyango ang nakita namin sa may ilog. Uy, tumalon yung lizard. Look at this. It's a crested lizard. Bronchosella cristatella. Look at that tail. It's longer than its body, you know. Uy, galit na galit. Ngumanga nga siya, oh. And look at the tongue. The tongue is for insect eating, and sometimes it will also eat mga leaves dito sa area na yan, no? Look at that. Meron siyang julap din, no? Lumalapad pag nagagalit. This behavior makes it look scary for its predators. Ang mahabang buntot ng hunyango, ginagamit nito bilang depensa sa malalaking hayop. Tignan mo yung mga limbs niya. Ang ninipis at ang haba. Developed for climbing, pero not for swimming. Pero kanina nakita natin tumalon siya. Ginagamit niya yung buntot niya para i-propel. Pero it's not a good swimmer, unlike the sailfin lizard who's a good swimmer. Ito, good for climbing trees. Ang pagbabago ng kulay nito paraan ng hunyango para makapagtago sa kalaban. Ilang saglit pa, isang palaka ang aming nakita. Parang hindi ito yung Luzon Torrent Frog dahil yellow daw nung nakita nila ito. But the frogs here seems to be friendly. Ang naalala ko doon sa torrent frog, yung mga toes nila parang pang-akyat
mga dahon eh. Ito parang hindi, sa batuhan siya. Endemic o sa Luzon lang makikita ang Laguna del Bay frog. Bagamat ang mga Laguna del Bay frog ay itinuturing na least concern, bumababa na rin ang kanilang bilang dahil nababawasan na ang mga kabundukan na kanilang sa rami ng mga palaka na aming nakasalubong. Patunay na matatag pa rin ang populasyon nito sa isla ng Catanduanes. Pero ang palaka na una kong nakaharap dito, isang dekada nang nakalilipas at kayang umanong tumugon sa sipol ng iba pang palaka. Tila mailap at mahirap makita. Siguro more than 3 hours na kami nagtitrek. Iba-ibang palaka yung nakikita namin pero hindi namin makita yung torrent frog dahil sadyang mailap daw ito. Yun. Rinig niyo yun. Sa kalayuan, may palaka ang sumisipol. Ito na. Ito na yung hinahanap natin. Tila ba, sinasabihan kaming lumingon sa kanya. Ito ang Harlequin tree frog. Pabilog ang snout o nguso nito. Kita nyo, napaka-amo niya. Parang artista ito eh. Kahit anong gawin ko, sumusunod yung ulo. Gustong humarap ng camera. And look at those bulgy eyes. The big eyes to see and hunt their prey. Ayaw ayaw magpakita ng side view. Nocturnal o mas aktibo sa gabi ang Harlequin tree frog. Look at those beautiful yellow toes. Oops! Ang madidikit na daliri nito ang ginagamit ng palaka para makakapit sa mga sanga. Sa aking pagsusuri, ganito ang pagtibok ng puso ng mga palaka. Umaabot ng 2 hanggang 10 taon ang lifespan o haba ng buhay ng mga palaka. Agad ko ring ibinalik ang Harlequin tree frog sa puno. Ang ganda nito, mukhang alien, no? Sensitibo ang balat ng mga palaka sa polusyon dahil sa kanilang balat sila humihinga. Kaya ginagamit ito bilang bioindicator o senyales ng malinis at malusog na kapaligiran. The preservation and the conservation po talaga. So parang yung way of conservation po is binababa natin, parang grassroots na tinatawag. Kung ano yung level ng pagkakaintindi ng locals is ibababa natin doon para po mas maintindihan po nila yon. Sa rami ng palaka na aming naidokumento, patunay ito na malinis pa ang kapaligiran sa itaas ng kabundukan. Kaya mahalagang mapangalagaan ito para ang kanilang populasyon ay mapanatiling marami. Maraming salamat sa panunood ng Born to be Wild. Para sa iba pang kwento tungkol sa ating kalikasan, mag-subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel.